ang exact amount ng ingredients na ating lulutuin for today. Pagsasamahin lang po natin ng flour at ang baking powder and isa-set aside po natin siya. And then, on a separate bowl, pagsasamahin naman natin yung sugar, and then yung oil, and then gagamit po tayo ng 4 na itlog, pero po, ilalagay natin siya one by one. Ayan po, swirl lang po natin siya ng mabuti. In one direction lang. Mag-a-add din po tayo ng vanilla essence, pero optional naman po yun. And then ngayon po, yung dry ingredients natin, i-combine na natin siya dun sa ating butter mixture. Pero po, i-add natin siya in 2 batches. Pag minix po natin siya, one direction lang po. Mix lang po natin siya hanggang maging smooth po siya. And then, on a separate bowl, imamash natin yung bananas. Pero, hindi masyado. Parang, gagawin natin is imamash natin siya pero magli-leave tayo ng mga maliliit na chunks. Dapat ganyan po yung magiging texture niya, parang may mga chunky-chunky pang matitira. And then, para naman po sa ating marble design, pagsasamahin lang natin yung evap, or pwede rin naman pong fresh milk, at saka yung cocoa powder. Pwede rin naman kayong gumamit ng kahit na anong chocolate powder, kung ano pong meron dyan sa inyo. Mix lang po natin siya. And then, mag-add po tayo ng butter mix mula dun sa ating hinalo kanina. I-mix lang po natin siya ulit hanggang maging smooth po yung texture. Ngayon, yung bananas na minash natin kanina, isasama na natin siya dun sa butter mixture natin. And then, ifo-fold lang natin siya lightly. Hindi masyado, para hindi madurog yung bananas. Ayan, kita nyo yung mga chunky niya. And then sa pan natin, lalagyan natin siya ng konting oil para i-grease natin. Para hindi didikit yung mixture mamaya pag niluto na.
i-add na rin natin yung butter mixture natin. And then yung chocolate mixture na ginawa natin kanina, ilalagay na natin siya, isi-swirl natin siya. So kung meron kayong piping bag or pwede rin naman din plastic, tapos gugupitan nyo lang yung dulo ng maliit para makontrol nyo yung paglagay ng chocolate. Dito kasi medyo napadami ko siya. So lalagyan ko lang ng konti pa, sayang naman kasi yung chocolate. Then, gumamit po ako ng stick para po pang design, para ma-swirl ko po yung ating butter mixture. And then, itatap lang po natin siya para po ma-release yung mga air bubbles. Lulutuin natin to for about 40 to 45 minutes in steam. And then, after 40 to 45 minutes, magto-toothpick check tayo. Pagka malinis po siya, okay na po yun. Ito na po ang ating finished product. Pwede rin po kayong gumamit ng mas malaking pan next time, or pwede rin po kayong maglagay ng any nuts or kung ano man po ang gusto nyong itopping sa inyong marble banana cake. Then, gumamit lang po ako ng knife para po i-slide sa sides. And then, ita-transfer ko na siya sa plate later. Kung nagustuhan niyo po ang aking recipe, please don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel. Also, please click the notification bell para po sa more updates. Thank you and see you again!